Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayubyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Saan ba naman kami, Berbay? Ang goal ko ay hindi ko makuha yung poison niya at ang goal niya ay Hindi ko makuha yung poison. Come on, let's go. Huwag mo tumingin. Hindi, nagbobold ako. Ano ba? Tumingin yung bear. Oy, bear, huwag ka tumingin dyan, ha? Ayan. Kaya na. Okay na, my turn. Okay. Okay. Yan, yan. To, pick. Oh, Okay na ako. here you go. Hindi. Safe. Safe. A few inches later. Ito na lang. Ito na una eh.
Hip na? Ay nako, ako na naman ang biktima nito. Sabi ko na eh. Bay! Nag-iba! Bay, nag-iba na yung pakiramdam ko, bay! Naging zombie. Ano sa tingin mo ang natikman mo bukod sa gummy bear? Gummy bear. Huwag na ba ako magalit? Hindi ka lasa daw ng gummy bear. Tamis. Sinusumpilan mo ko dito. Flashback. Sarap ba na ng gummy bear, bay? Abi, Hindi mo maalat? ha? Hindi mo maalat? Abi, di may pulbo? Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. at mag-comment ka na rin sa bisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Of course, maraming salamat. Lapit bakla! Yung force ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Ah! Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron pa ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single sister. Wala pa rin po. Wala ba? So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang. Yung legal? 3. Talaga 3. Illegal. Wala sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ayan ako po to. Sino dyan? Akala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat ka. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang sir. Yung totoo. Ilan anak? Isa pa lang sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang konyo, Boy Kiolano? Then, next question.
Single ka. Course, wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oo, wait. Sino yung orange girl? Grabe naman yan. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ng interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So ano message mo sa mga uma-attend or pupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. 9 months. So sino ang nag-first move? Ako. Now, ano ang first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Oo. Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations ha. Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Juta! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryoso. Of course, maraming salamat. Lapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporter. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang sa mukha, sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga nga namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Kim Chino! Kim Chino! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim.
Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Rockies Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies Secret Files. Rockies Secret Files. Secret Files. Nakaka-offend. Parang... No, it's not offensive. Kasi Hindi doon lang sa sinabi ni Kim Chino na parang... Bullying, part 2? how do you define bullying? Kung patayin, hayaan mo marinig nilang lahat. Now, that's bullying. So, ireklamo mo ako sa HR. No. I've been so open with you. No? At saka, bakit naging parang sa'yo? Si Kim Chino yun nireklamo ko. No, you were just talking about me, and I'm so sorry. And I'm so sorry for that. Sorry, Matansa, kasi lagi ka na lang sumasabat. So obviously, people are in high emotions, 'di ba? Kasi nga maybe too much is too much. Ganon. Sana yung ang makapag-host is the Gen Zs of the Grabe ang love triangle! Sorry, kailan po ulit? April since 24? Kasi we have to be completed. Marachino. 24? Always ko naman kayo pinapray. Marachino. meron akong ganap. Ma, sorry, may ganap ako niyan. Ay. Friday. Marathon? Ulit. Mahal, lahat na lang mahal. Marathon. Hala na naman. Nasabi mo. Bakit na naman, Kim Chino? Kasi yung kick-off. Yung Ah. kick-off natin. Nasabi mo na. Hindi, napagpaalam ko to. Napagpaalam ko. Hindi ako sure kung Nakaka-offend. Parang... No, it's not offensive. Kasi Hindi doon lang sa sinabi ni Kim Chino na parang... Na naman. Ano siya sinabi? Hindi pa... Hindi doon. Parang... Hindi. Ano ba sinabi niya? Ano naman? Hindi kasi yung tawa niya, ma'am. Parang may lang. Wala. Mara. Kami. It's Kami okay. yung It's not offensive. Napaka ano. Hindi ka pwede 24. Si Diego naman. Lahat na lang tinatawanan eh. Para Hindi namang... pwede sa... Akala lagi joke. Tatawanan. Mara. Sorry pero not to compare Kim Chino. Kasi si Jello never naging ganyan sa akin yan. Dude, lagi never ka naging ganyan sa akin, dude. Iba hindi, ano lang, hindi ikaw itinatawa niya, dude, hindi. Hindi kasi, dude, Diyos ko na naman, ganito na naman tayo. O, tinan mo, tatawa ka na naman. Alam, nakakatawa sa sinabi ko, dude. Wala.
Kasi kami yung magkakatabi dito. So wala naman talagang ataking nangyayari. Kami yung nakakarinig. Parang kami tumatawa lang tayo. Ano nang nangyayari? Parang or And sino mag-host? Yeah, and technically speaking, wala namang masama doon sa sinabi na word na naman. Because technically na naman. Kasi may event na naman nga. Bullying part 2? How do you define bullying ba? No, I How don't. do you define bullying? Is there someone like napahiya ka ba dito? Let's vote right now. Paano ba tayo? Sino bang nag-interpret dito ngayon na napahiya ka? So that's part of Ako, bullying. kasi this is my personality. That's your personality, and wala ka ng problema kung ito din yung personality ni Kim Chino. Paano kung sabihin niya rin, oh, this is my personality. I always I always laugh, and it doesn't mean na ikaw yung tinatawanan ko. Do not think of this as a bullying session, ha, kasi parang we're all ganging upon you. It's just that we'd like you to understand that isa lang din naman talaga yung goal nating lahat. Gets ko, ma'am. Kaya lang po, medyo lang ako dun sa caring side, lalo na kay Conyo Bicolano, kasi I've heard a lot of videos na may nagsisend po sa akin na sinisiraan daw po niya ako sa live nila Rocky Terra tsaka ni Tight Angela. How sure? Bakit siya maninira May nag-send live? ng record. How sure are you it's live? Yeah, may nakita ko doon. Parang it talks about yung madaling araw na gusto mo kong ilagay sa madaling araw. What's wrong na with that? gino-joke mo ko. What's wrong with that? Anong paninira yun? Sino ba may gusto ng madaling araw? Can I Gusto mo explain? ba sa madaling araw ka? I don't want to be in madaling araw. Let me remind you of what is bullying is. You have a different definition of bullying, iba rin yung sa akin. Now that's your problem. What That's should be your the problem. paano naging problema yun? Let me clear out to you. When I talk about madaling araw, they were talking about marathon. Wala bang nangyayaring marathon ng madaling araw? Sure ka, yan yung pinag-usapan Wala niya? bang nangyayaring marathon ng Hindi, madaling araw? I wanna clear it out. Yun ba yung pinag-uusapan niya? Is it about marathon? Yep, exactly. Exactly. And Doon now, mo patayin, hayaan mo marinig nilang lahat. that's bullying. Kasi gusto Hindi, mo doon ng sumusobra validation eh. eh. Alam mo, may lang kita nakita na galit. Hindi ma'am eh. Oo, Kasi oo. sumusobra na. Hindi ma'am. Pasensya na ma'am. Paano sumusobra? I I've guess always pwede lang Hindi, okay. So obviously, people are in high emotions, 'di ba? Kasi nga, maybe too much is too much. And yung ganun, it was also sent to you lang. Di sana kinonfront mo na lang. Or, hoy, ako ba yun? Ako ba yun? Ireklamo mo ako sa HR. No. I've been so open with you No, that no. I understand Hindi that. kita kailangan reklamo sa Because HR. it's not too like, much. Because it's not too much. Lagi mong tatandaan, Maratoni, if it cross your border, I would always understand. Di ba sinabi ko yan sa'yo? Pero hindi ba totoo na kapag wala kami or any one of us, you talk behind our backs? What do you mean? Like pag nandyan sa lounge, uy, alam mo ba, si Si ganito, kanino to galing? si ganyan, si ganito. Kanino No, I don't to have galing? to mention names. Okay. I don't have to mention names. Ako din, pinag-uusapan ko si Kim. Tsaka, ganun din Kasi naman ako mama, if may mali po okay talaga sa akin, ako. tao ako eh. Sorry mama, if pasensya na po kasi I know my worth also and I know where I stand here because ganun na ako mag-joke sa'yo. I thought we're okay, so I was wrong. And I'm so sorry for interpreting that you're Na-close already kayo. my friend. Now, kung gusto mo, I would understand, Mara, nasa process pa rin ako ng employment. Please, send a formal complaint sa HR. At saka, bakit naging parang sa'yo, si Kim Chino yung nireklamo ko No, kanina? you were just talking about me and I'm so sorry. And I'm so sorry for that. Sorry, Matansa, kasi lagi ka na lang sumasabat. O kasi deserve mo. Paano deserve? That's So ano ba, because akala ko ba okay na yun. pamilya tayo dito? Okay. So sinabi mo, family. So, we have differences, obviously. And eventually, what we're really doing is, we want to protect this pact. Yun lang naman siya. Ganun lang naman. Makakapag confirm ng concern ko kay Mara si Uncle kung paano ko siya pinoprotektahan. Tanong mo kay Uncle. And I think wag na natin i-cross Hindi, yung I mean, baka ka lang nami-misinterpret niya na binubuli ko din kasi may ganun salita eh. May parang, ikaw din mamata niya. Sinasabi sa akin ni Uncle yun. Yes, kasi Sinasabi niya sa akin ayoko yun. ngang isipin mo na, ito na naman si mamata niya kasi sagad na rin ako eh. Tamo, si Uncle pa yung pinadaan ko pa para ma-feel mo na concerned siya. Ayaw niya na lang. Eh, bakit hindi mo ko i-chat? Chinat na kita na. No, wala tayong message sa isa't isa ever since na pumasok Ibig ako sabihin, dito. Mara, tinuro na sa'yo, i-chat ka pa?
Like, hindi ba tayo pwede magkaroon ng Oh my God. personal conversation? So ano ba, 24, April 24, pwede ka or hindi? Hindi talaga. Kasi nga, Priorities. ito na nga, ito na, maghintay ka, it's a prank! I am so sorry, guys! I am so sorry! I am so sorry! I am so sorry, everyone! I am so sorry! Sorry po! Sorry! Sorry! Pero totoo lang sinabi ko. Hindi ko Wait lang. Gusto ko lang sabihin na I did not expect the plot twist ni Konyo. Hindi ko in-expect yung plot twist. Parang nawala ng role si Kimchi. Hindi ko na kailangan pala magano. Kasi ito si Jerry, pindot pa ng pindot dito eh. Nakakaiyak. Sorry po! Protective ako kay Broski kasi lagi ganun si Broski. Kaya sumasagot ako kasi. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin sa Bisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong ka nun. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Ano yan? Pako. Ay,
sige, tama. Bato, bato, pick. Bato, bato, pick. Ah! So, talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di ba Jack and Poy tayo? Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyan angle. O, ganun lang. Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, talo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, binibiktima mo Bato, bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayan ito. Oh, pick. Bato, bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Ayan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Approval eh. Sa akin to tatalse. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat tutok mo. O sige. Hindi, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. Mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko paparilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa muka? Hindi, sa muka. Yan. Ah! Balukod! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa Sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go. Go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya, masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala ng face Napaka-gentle mo. mo naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mr. Kuliala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? Oh, sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So dito kita babarilin. So ako, pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's #1 Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Sige, bilisan mo pa. Oh, yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Thank you.
Okay, ang aking line ay, bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Yamitay ko na sa... Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Ding! Ang bato. Habang kinikiliti ka. Okay. Ding! Ang bato, Ding! Ding ang bato. Bro, pag nilabasan. Wala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding! Ang bato! Ding ang bato! Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak. Ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding! Ding ang bato! What? Ding ang bato. Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Ding ang bato. Okay. Galit na galit gustong manakit. Ding! Ang bato! Bilisan mo pa. Jebs ka na. Bilisan mo na! Hindi ko na kaya! Ding ang bato! Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Bagal! Kailangan pa bang i-memorize yan basic? At ang sitwasyon ay, pag nilalabasan, nakala ka na sa context niya, Chinita. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Pag hinahabol ng zombie. Pa-order po! Isang sinigang with rice! Pa-order po ng isang sinigang with rice. Galit na galit, gustong manakit. Para! Charot na, joke lang. Sabi ko sa'yo pa-order nga ako! Sinigang with rice! Sinota mo ang best friend pag hinahabol ng zombie. Ako yung hinahabol ng zombie. Sinota mo yung best friend ko! Bilisan mo pa. Ay, gusto ko to. Jebs ka na. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa. Pag hinahabol ng zombie. Pag hinahabol ng zombie. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Oh no! Sinota mo yung girlfriend ko! Dugo, may almoranas kasi ako. Sinota mo best friend habang kinikiliti ka. Sinota mo ang best friend ko. Ding ang bato. Ala. Ding! Ang bato. Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Uy! Sinota mo ang best friend ko. Oh yeah! Basta! Kailangan pa bang i-memorize yan basic? Habang... Upa! Hoy, ikaw! Tumingin ka muna sa akin. Wow, kala mo talaga nakikita niya ako in person no? Anyway, ikaw ikaw na talaga nga namang pinagpalit. Bungad na nanakit. Ikaw na pinagpalit, ikaw na iniwan, ikaw na sinaktan, pero mahal mo pa rin. Ano ka, martir? Diba? Ang martir ng mga tao. Hindi, shoutout natin yung mga ganyang tao. Yung mga halimaw. Yung mga walang bakulaw kung magmahal. Kahit hindi na sila mahal.
Yung hindi na kayang suklian, hindi na kayang mahalin pabalik. Shout out natin yung mga ganyang tao na talaga nga naman kapag usapang pag-ibig, sa'yo ako pupusta. Ganon ka kawalang ya magmahal. 'Di ba? Minsan sinasaktan ka na, minsan pinagpalit ka na, minsan harap-harapan ka ng niloloko pero ang sagot mo, I love you pa rin. Hoy! Mahal! Andito na ang Spicy Opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. Ako to si DJ Kim Chino. Makakasama mo ko 6 to 9. 6 to 9 p.m. ako ang iyong malalasap. 6 to 9 p.m. ako ang iyong magtuturo. Akong bahala. Ako magtuturo kung paano mag-move on kung hindi ka pa nakakausad, kung sinaktan ka, kung winalangya ka, kung may trauma ka, pero mahal mo pa rin. Akong bahala sa'yo tonight. Kasi pag-uusapan natin yan. Hindi, pero kasi totoo yan eh. Totoo rin minsan, mahal, na kapag iniwan ka, nag-break kayo, di ba? Ang hirap naman talagang umusad. Na minsan, di ba nga, sanay ka na eh. Sanay ka na nandyan yung tao. Sanay ka na mahal mo yung tao. Kumbaga, nasa sistema mo na. Anong gagawin? Hindi mo kayang umusad agad-agad. Kaya maraming tao talagang hindi makamove on. Aminin natin sa hindi, maraming tao ang martir, maraming tao ang hindi makausad, maraming tao ang iniwan pero mahal na mahal pa rin nila. 'Di ba? Totoo 'yan eh. Pero kailangan natin tanggapin. Kailangan nating umusad, kailangan nating mag-heal, kailangan natin lumandi ulit. 'Di ba? Kaya tonight sa ating Chinitox, usapang pag-ibig mula sa Spicy Opa mo, ang ibibigay ko ngayon, yung 3 steps para makamove on. 'Di ba? Para kung iniwan ka man, o di kaya ang relasyon nyo ay alanganin, o kaya nararamdaman mo nang meron na siyang iba, umpisa mo ng pag-move on kahit kayo pa. Di ba? O, eto na. Bigay ko yung steps tonight. Paano mag-move on. Ako, proven and tested tong mga sasabihin ko ngayon at talaga nga naman, ito yung mga pinapractice ko just in case masaktan na naman ako o di kaya iwan na naman ako. Alam ko na kung paano mag-move on, di ba? O, ito, unang-unang step. Para maka-move on, ikaw na nagda-drive ngayon o di kaya ikaw ay na nakikinig ngayon na talaga nga namang lugmok. Makinig ka maigi. Ito ang unang step sa pag-move on. Unang-una, syempre dapat tanggapin. Di ba? Tanggapin na wala na. Tanggapin na meron na siyang iba. Tanggapin na masaya na siya sa iba. Tanggapin mo yung nararamdaman mo. Ako lagi kong sinasabi na normal lang makaramdam ng mga negative emotions. Di ba? Totoo naman na kapag iniwan ka, sinaktan ka, magagalit ka, malulungkot ka, maiinggit ka sa kasama niya. Which is normal and coping mechanism or di kaya yun naman talaga ang emosyon ng tao, 'di ba? So kung wala ka na magawa, you just need to accept. You just need to tanggap, 'di ba? At harapin yung emosyon na nararamdaman mo. So kung gusto mong umiyak, kung gusto mong magalit, kung gusto mong magwala, gawin mo 'yan. Pero of course, be responsible on your emotions. 'Di ba? Wag kang magiging in denial. You just need to accept kung ano yung nararamdaman mo. That's one step or first step in order for you to move on. Kasi the more na dinideny mo yan, the more na ikaw ay maghihirap. 'Di ba? O, isa pa lang yan, mahal. Wag tayo mag-move on kasi hanggang 9 p.m. pa ako, ha? Wag kayo mag-alala. Meron pa ako 2 steps dito para matulungan ka. Pero for now pala, oras na para bumalik tayo sa Rakrakan Music. At syempre dito ka lang. Dito ka lang sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa. Metro's #1 Love Radio. Basic! Si
Sige, bilisan mo pa. Oh, yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay, ang aking line ay, bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Yamitay ko na sa... Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Ding! Ang bato. Habang kinikiliti ka. Okay. Ding! Ang bato, Ding! Yamitay ko na sa... Ding ang bato. Bro, pag nilabasan. Wala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding! Ang bato! Ding ang bato! Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak. Ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding! Ding ang bato! What? Ding ang bato. Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Ding ang bato. Okay. Galit na galit gustong manakit. Ding! Ang bato! Bilisan mo pa. Jebs ka na. Bilisan mo na! Hindi ko na kaya! Ding ang bato! Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Apagal! Kailangan pa bang i-memorize yan basic? At ang sitwasyon ay, pag nilalabasan, bahala ka na sa konteksta niya, Chinita. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Pag hinahabol ng zombie. Pa-order po! Isang sinigang with rice! Pa-order po ng isang sinigang with rice. Galit na galit, gustong manakit. Para! Joke lang. Sabi ko sa'yo pa-order nga ako! Sinigang with rice! Sinota mo ang best friend pag hinahabol ng zombie. Ako yung hinahabol ng zombie. Sinota mo yung best friend ko! Bilisan mo pa. Ay, gusto ko to. Jebs ka na. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa. Pag hinahabol ng zombie. Pag hinahabol ng zombie. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Oh no! Sinota mo yung girlfriend ko! Dugo, may almoranas kasi ako. Sinota mo best friend habang kinikiliti ka. Sinota mo ang best friend ko. Ding ang bato. Ala. Ding! Ang bato. Sinota mo ang best friend ko pag nilalabasan. Uy! Sinota mo ang best friend ko. Oh yeah! Basta! Kailangan pa bang i-memorize yan, basic? Habang kinikiliti ka. Kailangan pa bang, ano ba yan, Jasmine, ano ba? Kailangan pa bang i-memorize yan? Jasmine, ano ba? Ay, nako. Kailangan ba i-memorize yan? Basic! Pag nilalabasan? Kailangan pa ba i-memorize yan? Basic. Nilabasan ka ng ano? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.
Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Oh, ano ang context pag lumalabas na yung ice cream doon sa ganon. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Habang kinikiliti ka. Pa-order po ng sinigang with rice! Pa-order po! Bilisan mo pa. Ay! Pag nilala... Bilisan mo pa! Ayan! Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Yan! Ah! Ay! Lumalabas yung ginhawa ng katawan ko kasi kinakamot niya yung Makati. I-follow nyo na po kami. Mag-subscribe na kayo YouTube. Dito sa YouTube namin, Love Radio Manila. Tune in lang kayo sa 90.7 Love Radio. Huwag kalimutan, makakatas na nakalipas. Kasama ko si Tanya Chinita. 5 a.m. hanggang alas 9 ng umaga. Dear Love, alas 9 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali para sa mga totoong drama. At huwag niyo rin kakalimutan na laging tumutok sa Kumikinang na Tambalan na 12 noon to 3 p.m. Mondays to Fridays. 69, kabaliktaran mo gabi-gabi, 6 to 9 p.m. Huwag mo kakalimutan, makinig ng aking programa, alas 9 ng gabi hanggang hating gabi. Kung may sekreto kang malupet, ako nang bahala sa iyo. Rocky's Secret Files and Top Secret. Bye everyone! Metro's #1 Love Radio. Basic! Legit to! Malaki. Gago laki! Ay, mama, huwag naman ganyan. Bakit mo inalis? Ano bang naramdaman mo? Delikado yun, ma'am. Ano ba yun? Basta, ma'am, may something. Hi guys! Tanya Chinita here and welcome na naman sa aking mga pinagagagawa sa buhay na pampasaya ng mga lalaki. So eto na nga, tutuparin ko ang kanilang mga pangarap. Ang gagawin ko ay ipapakapa ko ang... Alam niyo na kung ano ipapakapa, pero tatakpan natin yan para alam niyo gusto ng mga lalaki ganun yung mga inubaran muna. Eto na! Sige, di ba ito yung gusto niyo mga lalaki? Yung may thrill, yung may fantasy kayo, yung hindi niyo nakikita yung hinahawakan. Tama? Pwede. Mali. Oh, tama. Correct. Mas gusto niyo yung hinuhubaran kaysa sa hubaran. Tama. Tama. Dahil dyan, bibigyan kita ng shot. Tapos, go. Ganun lang. Oh, yeah. Okay. Ayan. Pailalim. Pataas Ano nararamdaman mo? Ang sakit! Huwag naman ganun kurot! Totoo ba? Huwag mong kurotin masyado. Ba't mo kasi kinurot? Ganun ka ba? Nangungurot ka ba? Hindi, isakto lang. Okay. Ayan. Isa pa. Confirm ba? Malambot. Uy, sana May sugat ka ba doon? Ano yun? Totoo ba yun? Kakagat lang kasi. Totoo. Ano gusto mo? Hubad na? Hinuhubaran? Hinuhubaran? Hinuhubaran. Gusto mo may thrill, may fantasy kayo? Okay. Di ba gusto nyo to? Pass mo yung dalawang kamay mo. I-feel mo Gusto ko i-feel mo lang yung moment. Yung dalawa lang. Legit to? Oo naman. Oo! Wag agad. Grabe naman dumakma. Hawak. God! Ay, mo gawa din sa'yo. Yan, pinakamasarap ka humawak sa lahat. May CCTV pa sa taas. Aray ko. Wala. Yung kaliwa, lamasin mo yung Wala. Ano? Legit to? malaki. Gago laki. Ang Wala. ni Joshua, sanay na sanay. Gago. Ano mula na mo? Ang laki. Ano na feel mo? Describe mo, Malaki. malaki. Malambot. Anong favorite part mo? Yung exciting part. Dahil suki kita, ikaw ay may chance na salatin ang Sierra Madre ko. Huh? Kailangan mo lang ipasok yung kamay mo. Dalawa mo. Dalawa? Sige lang. Dalawang kamay. Diba? Pasok mo sa gilid.
Baka, ma'am, baka mga child abuse ako dito. Child ba? Baka makasuhan ako dito ng bawsi mo. Wala tulog yung attorney. Pasok Ano mo ba? ang kapain mo. Pataas ah. Sarap. Sarap. Ano ba nahanap ko dito? Ano ba yung Ay, ma'am, huwag naman ganyan, ma'am. Bakit mo inalis? Ano bang naramdaman mo? Delikado yun, ma'am. Ano ba yun? Basta, ma'am, may something. Ikaw, ano gusto mo? Hubad na o hubarin? Ang galing. Ewan ko, ikaw bahala. Siyempre, ba rin? Hubarin. Ah, sige, gawin mo. Parang Game. saging ka. May hubarin ka dyan ah. Kapain mo lang. Bakit sa gitna? Bakit mo inakalagit? Wala ka sa gitna. Pataas. Iangat, lamasin mo. Hindi totoo yan. Anong na-feel mo? Oo, gilid lang nawa ako. Gentleman ka naman, kumbaga. Sabi mo nga, essentials, fear of God. May fear of God ka. Sige, dahil dyan may chance kang salatin ang Sierra Madre ko. Okay, pasok mo yung dalawa mo. Dito lang. Tapos, turang kita. First time mo ba to? Opo. Ayan, maganda to kasi magiging stepping stones mo to and practice na din. On the job training, kumbaga. Dalawang kamay. Tapos dahan-dahan lang ah. Tapos sasabihin ko kung dadakmain mo na. Sabi mo first time, ba't sanay? Ano gusto mo, hubad na o inubaran? Nakubad naman. Nakahubad. Gusto ko yung ready siya. Yung kahapon niya paalam yung tanong, yun ang gusto ko. Gusto niyo yung hubad na. Yes, ma'am. Bakit tamad ka manggubad? Hindi, ma'am. Mas maganda kasi pag nakubad. Ay, nanginit ang panahon ngayon. What? Bro, what are you talking about, man? Okay, sige. Ako, gusto mo ba maka-experience na? Kasi may ako eh. Gusto mo manggubad? sana all. Depende, ma'am. Hindi, sige. Pasok mo lang yung dalawang kamay. Dahan-dahan na, kasi nakikiliti ako. Dahan-dahan lang. Umanyak mo yung tsura niyo. Pasok mo lang dalawang kamay. Sagarin mo. Ayan. Ano kakapa mo? Ano kapa mo? Malambot. Malambot, ma'am. Pataas. Ano mo yung... Yeah! Sanay na sanay. Oh, sarap. Hindi bakla. Parang birthday. Parang birthday mo yun, ma'am. Oo, yan. Ano ba? Ay, lamasin mo yung kaliwa. Ba't sanay ka, Mark? Wala, ma'am. Parang ano na siya. Lagi mo Daily ginagawa. routine ko na siya. Daily routine. Pag ganun ako sa'yo, ay puto, inanimay kayo. Hayop, animal day routine si bakla. At yun na nga po natatapos ang salatin mo ang Sierra Madre ko. Ilang Sierra Madre na ang nasalat mo, Mark? Actually, sa ngayon, isa pa lang. Isa pa lang sa araw na to. Ngayon sa araw na to. Okay, sige, magbabay ka na. Sabi mo, thank you for watching. Thank you for watching. At syempre sa mga kabisyo natin, para makapanood pa kayo ng maraming videos katulad nito Kamangkamanyakan, i-follow nyo na kami sa at mag-subscribe ka na sa YouTube channel namin, Love Radio Manila. See you soon! Ano ba dapat ang mga strokes? Siguro, Pataas, depende. pababa? Paano? Paikot? Depende sa flow. Sa kamay, i-demo mo, ganyan. Pero siguro mas maganda galing sa baba. Tapos? Pataas. Many ni. May stroke. stepping stroke niya. Depende sa paglango yan. Depende sa baba ng tubig. Paano pag maliit? Paano i-stroke yun? Ay, kailangan niya man. Diretso agad sa ibabaw yan. Sa balikat mismo agad yan. Kasi yun. Alam mo, ako'y nahihiya. Thank you, Mark. Sige, magtrabaho ka na dyan. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin, kabisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo.
Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Dear Love, araw-araw sa Love Radio. Ang tambalang kumikinang. Coliala and Diego Bandido. Kaya pwede ka ba maging jowa? Anong pangalan mo? Kausapin mo nga, sabi mo mahal mo ko. Mahal ko po yung anak niyo, baka kasal lang ko po. Delikado yan. Yakapin ko, o sige. Hindi, yakapin mo daw ako para ipakita mo daw kay mama. Anong lugar ba to, kuya? Vito Cruz. O, dito sa may Vito Cruz. Oo. Eh, ma, wag mo na nga akong ireto dun sa ano, sa APAM. May jowa na nga ako eh. Kasama ko nga ngayon eh. Anong pangalan mo? Anong pangalan ha? Randy? Francis. Francis pangalan. Oo. Masipag to. Grabe ka naman. Eh, kahit payat to, kaya naman ito ako buhatin. Diba? Diba, Francis? Oo. Kausapin mo nga si mama ko. Kausapin mo nga, sabi mo mahal mo ko. Dali. Hello po. Sabi mo lang mahal ko po. O si Tanya. Mahal ko po si Tanya. Sabi mo handa mo ko ipaglaban. Paglalabang ka to, te. Oh, narinig mo. Sabihin nyo payatot, hindi ito payatot. Kaya kong buhatin ito, no? Diba? Opo. Oh, kaya. Basta wag mo na akong reto sa iba, ma. Kaya mo daw ba akong buhayin? Oo. Ha? Oo. Pauwi ka sa camera. Correct. Ano po ito, kuya, na lugar? B.O. Campo. B.O. Campo. Vito Cruz, oo. Sa may Oo nga,
Huwag mo na akong ireto sa iba. Pa ba ako ireto sa iba? Oo, may jowa na ako ngayon. Ang kulit naman. May jowa na ako. Oo, kasama ko nga ngayon eh. SG siya. Oo. O, ano naman? Hindi to payat, no? Kayang-kaya ko buhatin ito. Di ba? Kaya mo ko buhatin. Ano pangalan mo? Arnel, Ma'am Arnel. Oo, si Arnel kaya. Oo, ilalaban ako dito ng putukan sa basilan. Di ba, Arnel? Di ba mahal mo ako, Arnel? Sabi mo nga sa mama ko, nasa ibang bansa to eh. Sabi mo, opo, mama. Opo. Mahal mo ba ako? Sabi mo, lakasan mo daw. Opo. Oh, narinig mo na, ma. Grabe ka, mapanghusga ka. Arnel! Arnel, babay ka na kay mama. Halika na. Kaway ka sa camera. Teka lang, tumigil ako. Oo, dito muna ako sa lilim. Ang init eh, kasi kanina mo pa ako kinukulit. Eh sana kanina mo pa sinabi. Dito na ako sa may sa may Lasal. Hindi ako natatakot sa kanya. Grabe ka talaga. Ma, wag mo na akong ireto sa iba, ma. May boyfriend na nga ako, ma. Oo, kasama ko nga siya ngayon eh. May motor siya, ma. Kaya, hindi ka ba maging jowa? Anong pangalan mo? Dane, ma'am. Ha? Dane. Dane. Dane? Dane ang pangalan niya, hindi siya payat. Motor mo ba yan? Ano? PCH na po siya, ma'am. Oo, may motor to, pero dito payat. Kaya nga ako nito buhatin eh, di ba? Dane? Yes, ma'am. Mahal ako nito, ma. Tsaka mabubuhay ako nito. Di ba handa mo akong buhayin, Dane? Sabihin mo kay mama nga. Opo. Opo, ma. Sabi mo. Opo. Sabi niyo mo, mahal ko si Tanya. Mahal ko si Tanya. Oo, narinig mo, ma. Grabe ka, naiyak na ako sa'yo eh. Hindi ba mahal mo ako? Sabi mo kay mama. Opo, ma'am. Umuwi ka na dito, ma, para mapatunayan mo, ma. Sige, ma, babay na. Kaway ka sa camera. Thank you, Day. Sorry. Grabe ka naman, ma! Andito ako. Oo, sa may Lasal. Huwag mo na ako reto sa afam. May boyfriend na nga ako. Kasama ko nga siya ngayon eh. Hindi siya payat. Okay lang, katamtaman. Kaya kong ibalibag. Hello? Hindi, nagsusuklay naman to. Grabe ka naman. Anong pangalan mo, kuya? Anong pangalan mo? Dali. 30 po. 30. 30. Mahal ako ni 30 kahit mas bata siya. Ilan taon na ba, 30? 22 po. 22 pwede na ito, ma. Anong parang anak ko? Hindi. Grabe ka naman, ma. Mahal ako ni 30. 30, di ba handa mo akong buhayin? Kahit 22 ka pa lang. Sabi mo kay mama, opo, ma. Yes po. Sabi mo, mahal na mahal mo si Tanya. Dali, sabi mo. Sabi mo lang, dali. Mahal ko po si Tanya ka mo. Mahal ko po si Tanya. Oo, narinig mo, ma. Hindi. Hindi payat. Okay lang. Sakto. Opo, ma. Yakapin ko. O, sige. Yakapin mo daw ako para ipakita mo daw kay mama. Ipakita mo daw kay mama naman. Oo. Ayan, nagmamahalan kami. Kaway ka sa camera. Ay, kaway na 30. Hello? Andito ako sa may Kuya, tough to, diba? Andito sa may puno. Oo, malapit sa may Lasal. Grabe ka naman, ma. Tapat ka po, tapat. Tapat po. Huwag mo na ako reto sa iba. Kasi may boyfriend na nga ako.
Kasama ko nga siya ngayon eh. Ang pangalan mo, kuya? Ang pangalan mo? Ang pangalan mo, kuya? Ang pangalan mo? Oo, kasama ko siya. Hindi siya maliit. Sakto lang. Hindi siya kulot. Grabe ka naman. Kuya, nag-aangkas ka ba? Saan ka ba? May inaantay lang siya, pero hindi siya tambay. Grabe ka naman. Joshua, pangalan mo, di ba? Sabi mo, Joshua, mahal mo ko. Sabi mo sa mama ko, mahal ko si Tanya. Dali. Sabi mo. Sabi mo lang, mahal ko siya. Dali lang, dali. Ma, hindi, nahihiya lang siya sa'yo, ma. Sabi mo lang, mahal ko si Tanya. Sabi mo. Sige na, nakita kita ni mama eh. Sige na, kuya. Sige na. Ayaw mo, kumayaway ka sa camera. Kawai, sa Love Radio po. Kuya, CCP to, di ba? CCP. Oo, sa CCP. Dito ko, may kay kuya ha. Oo. Grabe ka naman. Huwag niyo na ba ako ireto sa iba, ma? May boyfriend na nga ako, kasama ko siya ngayon nga eh. Si mama. Ano pangalan mo, kuya? Bonjing. Bonjing eh? Ano kung Bonjing pangalan niya? Okay lang yun. Hindi, ganito yung mga bet ko. Yung mga 45. Ilan taon alam ako? Oo, 60 na to, pero parang 45, oh. Mahal ba ako nito, ma? Ma, kaya akong buhay nito. Di ba, Bonjing? Sabi mo nga si mama, sabi mo, mahal na mahal mo ko. Mahal ko po yung anak niyo. Oo. Nakahal po ako, kaya nabubuhay ako eh. Mahal ko yung anak niyo, pakakasalan ko po. Pakakasalan ko po yung anak niyo, kahit sa ating bahay. Narinig mo, ma? Ha? Narinig mo? Mahal na mahal ko si Bonjing. Di ba, Bonjing, mahal mo din ako? Mahal na mahal po. O, mapag-uwi mo dito, makikilala mo si Bonjing. Opo. Di ba wala ka namang may asawa ka ba sa dati? Wala, dati pa yun. Past is past, never discuss. Opo. Love you, ma. Opo. Ay, paglalaban ako ni Bonjing. O, yakapin mo daw ako, Bonjing. Oo. Tingin ka sa camera. Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo
ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Saan ba na lang kami, Berbay? Ang goal ko ay hindi ko makuha yung poison niya at ang goal niya ay Hindi ko makuha yung poison. Come on, let's go. Uy, huwag ka tumingin. Hindi, nagbobold ako. Ano ba? Tumingin yung bear. Story bear. Huwag ka tumingin dyan, ha? Ayan. Kaya na. Okay na, na. My turn. Okay. Okay. Yan, yan. To, pick. Oh. Here you go. Hindi. Safe, safe. Safe, safe. Safe. A few inches later. Ito na lang. Ito na una eh. Hip na? Ay, nako. Ako na naman ang biktima nito. Sabi ko na eh. Bay! Nag-iba! Bay, nag-iba na yung pakiramdam ko, Bay! Naging zombie. Ano sa tingin mo ang natikman mo bukod sa gummy bear? Gummy bear? Oh, na baka magalit. Hindi ka nasa daw ng gummy bear. Tamis. Sinusumpilan mo ko dito. Flashback. Saan ba na lang kami, Bear, Bay? Saan pa naman tayo? Hindi mo maalat? Ha? Hindi mo maalat? Ay, medyo may pulbo. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. at mag-comment ka na rin sa bisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Of course, maraming lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman.
Pwede ba pa-interview? Ah! Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala ba? So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik ulit sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang. Yung legal? 3. Talaga 3 lang. Wala sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Kakala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na. Parang gusto mo na isumakit. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat ka. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang sir. Grabe Yung totoo? Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang konyo, Boy Kiolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Gano'n naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Iduldul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Mga school, mga friends. So anong message mo sa mga uma-attend or pumupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. 9 months. So sino ang nag-first move? Ako. Now, ano ang first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag-start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She
She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni ano. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinag
ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, sama-sama. Metro and Mega Manila. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Saan ba na kami, Berbay? Ang goal ko ay hindi ko makuha yung poison niya. At ang goal niya ay Hindi ko makuha yung poison. Come on, let's go. Uy, huwag ka tumingin. Hindi, nagbobold ako. Ano ba? Tumingin yung bear. Oy, bear, huwag ka tumingin dyan, ha? Ayan. Kaya na. Okay na, ako na. My turn. Okay. Okay. Yes, yes. To, pick. Oh. There you go. Hindi. Safe, safe. Safe, safe. Safe. A few inches later. Ito na lang. Ito na una eh. Safe na? Ay, nako. Ako na naman ang biktima nito. Sabi ko na eh. Bay! Nag-iba! Bay, nag-iba na yung pakiramdam ko, bay! Naging zombie. Ano sa tingin mo ang natikman mo bukod sa gummy bear? Gummy bear. Huwag na ba magalit? Hindi ka lasa daw ng gummy bear. Tamis. Sinusumpinan mo ko dito. Flashback. Saan ba na ng gummy bear, bay? Saan pa naman tayo? Aba, Hindi ba maalat? ha? Hindi maalat? Medyo may pulbo. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin sa bisyo Hit mo na rin ang notification bell. para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chip Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman.
Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Ikaw, Kurt. Wala pa rin po. Wala pa. So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik ulit sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang? Yung legal? 3? Talaga 3 lang. Wala dyan. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Kimchi Chino! Opa. At ako'y nagbabalik. Nagbabalik na po ang Spicy Opa nyo na fresh sa live ko kanina sa FB at TikTok ng 90.7 Love Radio Manila. Nagbabalik na po DJ Kim Chino at ikaw na nanonood ngayon dyan sa live namin sa YouTube Live. YouTube Live. Oo. Naka-live po kami kasi ngayon sa YouTube account ng 90.7 Love Radio Manila. So kung gusto nyong nakikita ko habang nagsasalita, habang pinag-uusapan natin ang pag-move on na yan, pumunta kayo dyan, makikipagkulitan ako sa inyo. Oo, makipagkulitan ka rin sa akin, pero kung ikaw ay nagda-drive, makinig ka na lang.
Anyway, mahal, balik na tayo sa ating programang Chinitox. Usapang pag-ibig mula sa Spy, si Opa mo DJ Kim Chino. At di ba nga sabi ko sa inyo, minsan kapag iniwan kayo, kapag sinaktan kayo, definitely mahirap umusad. At ikaw na ngayon ay sinasaktan, nasasaktan, pinagpalit, ay talaga nga naman kailangan mong marinig ang mga bagay-bagay. Kailangan mong marinig ang mga steps na to para ikaw ay makalimot at pwede na ulit makipagbembangan. Ito na, mahala. Sabi ko kanina, ibibigay ko ang 3 steps sa pag-move on. Sabi ko kanina, unang step, syempre, is acceptance or pagtanggap. Ito yung sinasabi ko na tanggapin mo yung nararamdaman mo. Kung iniwan ka, kung sinaktan ka, kung pinagpalit ka, tanggapin mo. Kung malungkot ka, tanggapin mo. Kung gusto mo umiyak, tanggapin mo kung galit ka. 'Di ba? Minsan kasi kaka-deny nyo sa sarili nyo na nasasaktan kayo, kaka-deny nyo na ay strong ako, hindi ako iiyak. Ayan, ang ending, naiiwan kayo kung saan kayo iniwan. 'Di ba? Hindi kayo umuusad, hindi nakakausad yung paglandi nyo. 'Di ba? Minsan ang pagharap sa emosyon talaga ay bahagi yan ng healing. Ganda nun Talaga ko alam ang quotable quotes yun ni Kim Chino. Okay, mahal, pangalawang step para mag-move on. Of course, ayan na, nandyan na tayo sa acceptance. That would be the time na kailangan mo naman ngayon ng space. 'Di ba? I-distansya mo yung sarili mo dun sa taong nanakit sa'yo. I-distansya mo yung feelings mo dun sa taong nang iwan sa'yo. Anong ginagawa natin minsan? May sugat ka na nga, 'di ba? May sugat ka na nga, lalagyan mo pa ng asin. Ano ibig sabihin nun? Sinaktan ka na nga nung tao, alam mo na ngang may iba, alam mo na ngang masaya siya sa iba, i-stalk mo pa ngayon, tapos accidentally, malalike mo pa. Di ba? Siyempre dyan napapasok yung wag mo na i-chat, wag mo nang i-stalk, wag mo nang i-search, wag mo nang titignan yung stories nung taong nanakit sa'yo para hindi ka na masaktan at para maghilom yang sugat mo. Di ba? Ayan din yung sinasabi ko na kung broken-hearted kayo, kung may problema kayo sa pag-ibig, kung hindi pa kayo nakaka-move on, i-block nyo na yung ex nyo. Ano pang gagawin? Huwag nyo i-chat. Huwag na kayo makipaghabulan. Pwede nga, kaya minsan or karamihan, ako I do have set of friends or may mga kakilala ako sa social media na minsan nang iniwan, minsan nang sinaktan, pinagpalit, tapos nag-deactivate. Diba? May mga tropa tayong ganyan. Shoutout natin yung mga tropa natin kapag nabo-broken hearted, nagde-deactivate. Nagugulat ka na lang, user not found. Magugulat ka na lang, puting silhouette. Ibig sabihin, nag-deactivate. Diba? Nagde-deactivate kapag nasasaktan, and it's okay. You should practice that, 'di ba? Minsan yung spacing out or zoning out to the person who hurt you. That's okay. Okay? Pwede ka rin naman mag-social media detox. Tama na yung scroll kasi usually kakagaling mo lang or nasa relasyon ka, 'di ba? For several years, several times, 'di ba? Definitely, ang algorithm mo, makikita mo, mga magjojowa. So, might as well, mag-deact na lang kayo or mag-social media detox para hindi na bumalik ang sugat. Hindi na bumalik yung mga memories. Di ba? Totoo naman. Anyway, mahala. That's it for our second step. Huwag kayong mag-alala, meron pa akong isa. At sa mga nagtatanong dyan, kami po ay naka-live na sa YouTube ng 90.7 Love Radio Manila. Kaya pwede na kayong makipagkulitan sa akin. At pwede na nating basahin ang mga sagot nyo kung paano kayo nagmo-move on. Kaya mahal, dito sa radyo, balik na muna tayo sa Rakrakan Music. At syempre dito ka lang sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Hi mahal, wait lang. Maghintay kayo dyan. Meron lang akong aasikasuhin.
And yes, mga mahal, I'm Don. Ayan, shoutout natin si Christian, si Marilu, nandyan na rin. Maayong gabi sa mga iniwan, maayong gabi sa mga sinaktan, maayong gabi sa mga nagsiswimming katulad ni Alexander na talaga nga naman laging present gabi-gabi. Oo, ganun talaga yan, mahal. Di ba? Totoo naman, ganyan naman talaga. At shoutout natin ang mga sumagot sa ating mga katanungan. Ini-screenshot ko yan, huwag kayong mag-alala. Oo, ini-screenshot ko. Di ba nga, nagtanong ako actually sa aking social media account na DJ Kim Chino kung paano sila nagmo-move on. At ngayon sinasabi ko kung paano nagmo-move on si Kim Chino, di ba? Ito yung mga proven and tested ko based on my experience. Pero syempre gusto ko rin malaman yung sa inyo. Sabi ni Jeremy, naghahanap din po ako ng iba. Oo, para maka-move on. Yan. Napakayayabang. Ginagawang pag-move on ang paglandi ulit. May mga ganyan tao ha. Sabi naman ni Mowen, paano siya nag-move on? Nagda-drive po ako. Naglo-long drive po ako. Wow, yaman. Uy, masarap magkaroon ng jowa na marunong mag-drive ba? Di ba? Totoo yan. Yung mga taong kapag stress, gusto mag-drive, long drive. Yung mga katropa mong ganyan, may mga pagkakataon din talaga. Sabi ni Marilu, umiwas magmahal para makamove on. What? Uy, totoo naman yun. Huwag kayong magmahal kapag hindi pa kayo ready. Huwag kayong pumasok sa relasyon kung mahal nyo pa yung ex nyo. Di ba? Hindi yung itetest nyo yung waters. Or itetest nyo yung water kung ready na kayo makipag-relasyon. Hindi. Alamin nyo sa sarili nyo dapat. Ano pa? Ito naman sabi ni Mary Ann Ashley. Para makamove on, delete lahat ng contact, pictures, lahat. Delete, pati siya na rin, i-delete kay Lord. Diba? Totoo nga naman. I-delete nyo naman talaga yung... Ewan ko ba sa inyo, ex nyo na nga, meron pa kayong picture sa gallery. Talaga makikita at maaalala nyo yung memories. Nanggigigil ako sa mga taong to. Iniwan na nga kayo, sinakta na nga kayo, nagkikip pa kayo ng mga photos na cute siya o di kaya gwapo, maganda siya. O sabi naman ni Rai, makaka-move on ka rin pag may bago ka na. Ay, totoo nga naman, landi lang ng landi. Baka maka-move on ka niyan. Gawain pa Rai ha. Mga gawain nyo ha. O ito naman, sabi naman ni Louie. Ano to? Bumiyahe sa bagong environment. Uy, totoo yan ha. Kung kayo ay kunwari nag-date or na-form ang inyong relasyon sa Baguio. Example lang to ha. Example lang naman. Kung na-form ang relasyon nyo sa Baguio, di ba? Sa Burnham Park. Syempre, huwag ka nang babalik sa Burnham Park, di ba? O kaya mag-coffee shop ka, hindi na sa Baguio, sa La Union naman. O marami ka rin makikita dyang scenery. Marami ka rin makikilala. Sabi naman dito ni Jellica. Sabi ni Jellica, para makamove on, makinig kay Kim Chino. Tama naman. Tama, no? Tama? Tama naman. O para makamove on kayo, makinig kayo sa akin kasi lahat ng problema sa pag-ibig naranasan ko na. Alam ko na yung mga sagot dyan. Oo. Alam ko na yung mga best practices. Sabi na makakalimutan mo yung mga paborito mong ulam kapag may bago kang natikman na masarap. Oh, edi tikim lang ng tikim. Tama naman, oh. Tikim lang ng tikim hanggang mahanap mo ang tamang timpla. Tikim lang ng tikim, mapaano man yan, mapatahong man yan o talong. Tikim lang ng tikim, mahanap mo yung tamang panlasa. Diba? Tamang panlasa sa breakfast o di kaya sa lunch o di kaya sa dinner. Ay naku, baka mayari ako ng mga boss ko dito. Hindi, ang pinag-usapan namin dito pagkain. Ito kasi si Ray eh. Kung ano-ano sinasabi. Kaya ako naka-move on kasi nakikinig ako ng music.
Uy, pwede minsan kasi hindi mo na kailangan magsalita. May kanta na talaga na nagdidikta o di kaya nag-e-explain, 'di ba? Ng pinagdadaanan mo sa buhay. Hindi lang sa pag-ibig, hindi lang sa pag-ibig. There are songs, there are lyrics, there are composers na talaga nga namang struck to the bone ang kanilang mga message sa mga kanta. Kaya it's a one way for you to move on. O ito pa. Kaya ako naka-move on kasi nagtrabaho ako ng nag-hard work na lang. Sige. Nagtrabaho raw siya or finocus niya yung oras at attention niya sa trabaho. Uy, tama rin yun Ako, I believe na minsan you should make yourself busy. 'Di ba? Aminin nyo. Ganito Kunwari iniwan kayo, kunwari niloko kayo. Siyempre, ang dami mong maiisip niyan kapag wala kang ginagawa. So kapag busy ka, definitely yung attention mo, yung pagmamahal mo, yung efforts mo, nandun sa trabaho. Minsan nga kaya gumagaling yung mga kaya may mga top performers sa trabaho nila, kaya may best employees sa mga company. Kasi nga single sila. Kasi nga sinaktan sila. So dun sila minsan humuhugot ng inspirasyon. Ganun lang. Refocus, ano ba 'yun? Alat mo yung energy mo sa mga sa mas importanteng bagay para makamove on at makalimutan mo yung taong nanakit sa iyo. Sabi naman ni Angge, magkaroon ng side quest para malibang. Uy, totoo rin to Minsan 'di ba kapag tapos na yung ang ganda yun, tapos na yung kabanata ng pag-iibigan nyo. Wala na, nakipag-break na sa'yo. 'Di ba? Tapos na yung quest. Kasi usually ang quest ay talaga nga naman maging kayo. Quest yun, 'di ba? So kapag tapos na yung quest, tapos hiniwalayan ka na, hindi nag-work out, you should have a side quest. 'Di ba? Katulad ni Angge. Ito yung tropa kong to may side quest to. Sumasayaw-sayaw to na naka-panty. Meron pa ako isang tropa. May side quest 'yan. Naglalakad-lakad 'yan kahit taga Manila siya. Pero naglalakad-lakad 'yan sa Ortigas. 'Di ba? May side quest 'yan, minsan singer, minsan yung side quest niyan senator. Alam mo, hindi naman siguro nanonood yung tropa ko yun. Pero you should have side quest na talaga ka namang pwede mong pagtuunan ng pansin, pag-investa ng effort, ng energy, di ba? Para hindi mo iniisip yung dati mong relasyon or yung ex mo. Pwede, tama naman. Si Alexander Hidalgo, 'di ba? Walang side quest 'yan, pure swimming. Kaya isa 'yan sa mga paborito namin dito sa Love Radio Talagang kung isda lang siya, talagang mamahalin siya ng dagat. Hindi yan lumilipad, hindi yan naglalakad, lagi yang nandyan sa tubig. Ganun ka dapat. Maayong gabi, DJ Kim. Uy, nandiyan si Louie. Hi, Christian. Tama. Diba? Tama. Basahin pa natin kasi baka magtampo na naman to mga to. Para maka-move on, kumain ng masarap. Pwede mong spoil yung sarili mo. Diba? Ano ba? May tinatawag na na stress eating or comfort food, 'di ba? May mga ganun. So kung ano yung cravings mo, kung ano yung gusto mo kainin mo lang. Kahit tao pa 'yan, tikman mo na. Hindi, para maka-move on, 'di ba? May kanya-kanya tayong coping mechanisms, may kanya-kanya tayong pag-move on ba. 'Di ba? Kung gusto niyo mag-food trip, kung gusto niyo kumain, kung ano man trending ngayon, kainin nyo lang ng kainin. Kaya nga kayo nagtatrabaho Nasa ibang live ata ako. Hindi tama. Huwag na magmahal dahil mahirap mag-move on, sabi ni Marilu. Uy, hindi ka pwedeng hindi magmahal.
Kailangan mo magmahal. Para at least, di ba? Kaya ka nga nasa Love Radio. Umaga, tanghali siya lang talaga, sabi ni Louie. Uy, shoutout natin yung shoutout natin yung mga nagko-comments, and at the same time, yung mga nag-message kay Kim Chino para sagutin. Sabi naman dito ni Sally, maganda to. Para makamove on, magdasal. Di ba? Para sa mga dyan, religious. Minsan hindi mo naman din alam yung sagot eh. Minsan hindi mo alam yung tamang gawin. Minsan puro galit yung nararamdaman mo. Pero ipinapasa Diyos mo na lang o di kaya pinagdarasal mo. Di ba? May kanya-kanya man tayo or iba't ibang religions. Di ba? Pero at the end of the day, minsan totoo no? Ipagdarasal mo na lang. Pagpasa Diyos mo na lang kung ano yung ginawa sa'yo ng tao. Para makamove on. Kung dyan naman gagaan yung loob mo, why not? Diba? Go nyo lang. Mamahalin na lang kita, mahal, para makamove on ako. Tama yan. Diba nga, ang tawag ko sa inyo mahal. Marami man kayong mahal ko. Ang mahalaga dito, pantay-pantay ang tingin ko sa inyo. Oh? Nakikinig ka man sa radyo, o sa radyo mo man lang ako napapakinggan, mahal ko kayo. Pantay-pantay yan, wag kayong magsiselo sa isa't isa. Walang mag-move on siya pa rin, sabi ni Louie. Naku po, Louie, ewan ko ba sa'yo? Tapos na ako mag-move on, Kim Chino, kasi sa'yo ako nakatuon. Wow! Diba? Sabi ko sa inyo, kung gusto nyo mag-move on, ako na lang. Patay na patay ako sa'yo. Naku po. Hanggang ano oras tayo, Boy D? Boy D, hanggang ano oras? 50. Pwede pa. Actually, meron ditong sagot ng pag-move on. Kaso, ito yung pangatlo ko. Hindi ko na sasabihin. Ito yung pangatlong step ko ng pag-move on. May spoil ko kayo. Ano pa yun 8:25 ko pa sasabihin yun Skip tayo dito sa sagot niya. Para maka-move on, mag-family bonding. Family bonding, pwede naman. Diba? Kasi minsan wala ka namang ibang choice. Malayo yung kaibigan mo, hindi available yung kaibigan mo. Nandiyan yung pamilya mo. nandiyan yung pamilya mo. So sa kanila ka kumuha ng support system. 'Di ba? May mga pamilya naman tayo for sure. Si Alexander nandiyan pa rin at nagpo-promote siya. Alexander the swimmer. Wow. Dapat may video ka rin na nagsiswim ka, Alexander. Mahal, para maka-move on, maglaro ng mobile games. Pwede naman. Ako nag-mobile legends ako. Mobile Legends or Magic Chess. Ayan, nilalaro ko rin yan. Si Boy D, naglalaro yan ng Valorant. Yung kasama niya yung Sino kasama mag-Valorant, Boy D? Boy D, sino kasama Valorant? Grabe, nakita. Alam mo, late ko na nakita na nakafollow ka pala sa akin. Pinalaw back ko na. Si Boy Dot. At nung pagka-follow back ko sa kanya ay talagang bumungad sa akin. Na talagang namang nakapatong pa ang paa sa tuhod niya. What? Pero, meron pa nalalaman na subo-subo na ganun. May ganun pa, yung pinagdugtong yung picture. Apakayabang talaga na ito ni Boy Dot. Ewan ko ba dito? Regular ka na ba? Boy, di regular ka na ba? Hindi pa, pero lumandi na.
Sana all. Nauna pa ang love life kaysa regularization. Samantala si Kim Chino nag-regular nag-isang taon na lahat-lahat. Wala man lang naging jowa. Ewan ko ba, hirap talaga dito. Daig pa ako ni Dot. Sabi naman dito, alas na to Self-discipline para maka-move on. Tapos nakikinig ako sa Love Radio time slot mo. Sabi ni Bautista Joff Bautista. Ganun daw. 'Di ba? Self-discipline tapos delete na mga pictures, delete na mga memories para maka-move on. Basic na basic, tama nga naman. 'Di ba? Tapos makikinig kayo ng 6 to 9 PM ni Kim Chino. Panis. 'Di ba? Ganun lang kasimple. Ito pa, last na. Para maka-move on, Kim Chino, mag-mall shopping. Pwede naman retail therapy ang tawag dun. May mga pagkakataon talaga na kailangan mong i-spoil yung sarili mo, lumabas sa comfort zone mo, lumabas sa bahay para malibang. And it's okay kung mag-isa lang kayo. Uso ngayon yung mga table for one, di ba? Wala naman kasi mag-aalaga sa'yo, walang mangi-spoil, walang makikipag-date sa'yo kasi nga single ka, iniwan ka. So, sarili mo na lang din ang magmamahal sa'yo. Kaya, okay lang yan. Tama naman, di ba? Anyway, maraming salamat, mahal. Maraming salamat sa mga pumunta sa ating live. Maraming salamat sa mga nakisali, nakisawsaw, nakicomment sa pag-move on or steps para maka-move on. Talaga nga naman looking forward ako sa more topics natin and at the same time to hear your stories sa Usapang Love. Anyway, mahal, hanggang 9 PM pa naman ako. I'm on air sa 90.7 Love Radio Manila but here sa live natin, magbababay na muna ako. Maraming salamat, mahal, and bye-bye. Thank you very much. Bye-bye. Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan
manyano kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw kasasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Morning call! Morning Tits! Sa Feel Good Morning! Dear Love, araw-araw sa Love Radio. Ang tambalang kumikinang. Coliala and Diego Bandido. Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede samahin ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ang tambalang kumikinang. Coliala and Diego Bandido. Ang kwento. Mula sa mahiwagang burnay. Mula sa mahiwagang burnay. Dear kumikinang na tambalang Nicole Yala at Diego Bandido. Magandang araw po sa inyo at itago niyo na lang po ako sa pangalang Maricel, 28 years old,
at tagapakinig ng Tambalan since 2015. Isa po akong simpleng may bahay. 2 na po ang anak ko at 12 taon ng kasal sa lalaking una kong minahal. Isa po siyang kababata, kaklase at kabiyak sa lahat ng bagay. Engineer po ang asawa ko. Gwapo, matangkad, tisoy at maskulado. Napakaganda po ng relasyon namin. Couple goals, sabi nga ng marami. Napakabait naman po kasi ng asawa ko. Walang bisyo, hindi babaero, at hindi nagkukulang sa lahat ng aspeto ng aming pagsasama. Lalo na sa kama. Ay, naku, nakakaloka naman itong mga plot twist dito sa gabi-gabi kami tambalan. Nagtatambalan kay gabi-gabi. Nagtatambalan kami gabi-gabi. Ramdam ko talaga na ako lang ang nag-iisang babae sa mundo niya. Pero nitong mga huling araw, may isang bagay na bumabagabag sa akin. Isang bagay na paulit-ulit kong sinubukang isantabi, pero bumalik siya sa isipan ko gaya ng multo sa gabi. Hindi na po ako matahimik kaya naisipan ko nang sumulat sa inyo at baka sakali pong matulungan ninyo ako. Nagsimula po ang lahat 1 linggo lang ang nakalipas. Naglalaba ako gaya ng nakasanayan. Habang naghihiwalay ako ng puti sa dekolor, napansin ko ang isang brief ng asawa ko na may misteryosong bahid ng kulay brown. Nakakaloka, okay? Sa una, inisip ko baka dumi or igit. Grabe kung saan-saan na lang yung mga topic natin sa totoo lang. Sa totoo lang talaga kung saan-saan napupunta. From relasyon na magkatambal sa gabi to may igit sa brief. Lahat na lang talaga na pag-uusapan dito sa tambalan. Anyway, so sa una, inisip ko na baka naman dumi lang o igit. Di ba normal naman siguro magkaroon nun minsan. Pero ang pinagtataka ko, bakit sa harapan ng brief? Hindi ba't kung yun nga ang iniisip kong dumi, dapat ay nasa puwetan? Malay mo, baka baliktad magsuot ng brief asawa mo. Pasintabi po sa mga kumakain ngayon ng champurado. Umiling ako, ngumiti ng pilit sa sarili at pinilit kalimutan ang naamoy at nakita. At inamoy mo pa! Ano ba to? Amoyin ko! Kakaiba. Pero alam kong hindi doon nagtapos. Ilang araw lang ang lumipas, may nakita na naman akong, alam nyo na, sa harapan ng brief ng asawa ko. Sa puntong ito, hindi ko na po alam kung anong iisipin ko. Naguguluhan na ang utak ko. Ano kaya ang posibleng dahilan ng paulit-ulit na dumi sa harapan ng brief ng asawa ko? Ba't ka tumatawa? Yun ba? Kaya nga eh! Nakakaloka! Ay nako. Ano kaya ang posibleng dahilan ng paulit-ulit na dumi sa harapan ng brief ng asawa ko? May iniinda ba siyang karamdaman na hindi ko alam? May dapat ba akong alamin? Mas may malalim ba itong kahulugan na hindi ko maintindihan? Hindi ko naman po siya kayang tanungin. Hindi ko alam kung paano ko bubuksan ng ganitong klaseng usapan. Nahihiya po ako. Natatakot na baka masaktan siya o mapahiya. Minsan naiisip ko lang din, baka naman OA lang ako. Baka naman, wala naman palang dapat ipag-alala. Kumikinang natambalan, ano po bang mabuti kong gawin? Sana po sa pamamagitan ng payo at opinyon ninyo, gumaan ang bigat ng iniisip ko. Maaaring para sa marami, isa lamang itong simpleng tanong. Pero para sa akin, isa itong tanong na hindi ko kayang alamin ang sagot ng mag-isa. Tambak na din po ang labahan namin.
Muli, salamat sa pagbasa ng sulat ko. Ang inyong kumikinang na tagapakinig, Maricel. Maricel, unang-una, magkano ba consultation fee natin dito? Kaya nga eh. Basta ha, ito lang ang masasabi ko po sa inyo. Meron po kaming bisita mula sa Australia, may alay siya. Ang alay niya, nasa envelope. Wala kaming pinilit. Kami naman dito ay nagjo-joke lang. Yan, oo. Ngayon, kung sineseryoso niyo yung joke namin, Okay edi, lang. anong gagawin namin? Diba? Charot, diba? Okay. So, syempre, may ano naisip ko? Ang naiisip ko ba, Nicole Ayala, Diego Bandido, ay parehas ng iniisip ni Alejandro? Or are we just overthinking? Tingin ko ganun, mag-overthink lang eh. Alam mo, hindi, knowledge is power. Lagi nating tatandaan yan. Na kapag ka alam natin ang sagot sa isang or ni-research natin, meron tayong data. Yan, di ba? Paano malalaman kung nagwo-work ang produkto mo or ang produkto mo ay tinatangkilik? So for example, Mayat de la Rosa Fine Jewelry. Paano mo malalaman na patok yung negosyong yan? Siyempre, makikita mo ayon sa datos. Ito yung number of jewelry na nabebenta sa isang araw. Tama. Ito yung number of stores na nabubuksan sa isang taon. Yes. Yan, diba? So, trusted kumbaga. Trusted kumbaga. So, ibig sabihin, ang point lang doon is, meron po tayong basehan. Yan. So, kung mag-open pa sila ng ibang branch, di posible kasi alam nilang ang jewelry ay patok, 'di ba? Ikaw, Maricel, diyan sa part na 'yan, nandun lang tayo sa ano kaya? Mali, sabi ni Diego, mali lang ba yung pagsuot niya ng brief, 'di ba? Baka baliktad. Igit lang talaga ito. Igit lang talaga ito, wag na tayo mag-overthink. Or totoo nga naman, baka may sakit na hindi natin alam. Or di naman kaya alam mo, kahit abutin tayo ng 3 years, hindi natin ma-figure speculate, correct. Hindi natin ito ma-figure out hanggat wala kang aktual na datos. At paano mo malalaman kung hindi mo itatanong at hindi ka rin magre-research? 'Di ba? Totoo, marami kang questions. At para masagot yung mga tanong na yan, kailangan may pagre-research na magaganap. Ayan. At nakakatakot, huwag kang mag-research lang na ikaw, di ba? Sa internet. Yung diba? research na sinasabi namin, magtanong ka sa mga tanong natin kay ChatGPT. Sige nga. Tingnan natin kung anong sagot Anong sagot niya? Teka lang. Asan ba si ChatGPT? ChatGPT. Pero totoo, sige, go ahead. Ayan. Diba? So, yung sinasabi naming research, hindi yung itatanong mo kay ChatGPT. Though tayo ni Nicole, tatanungin si ChatGPT kung ano yung sasagot niya. Pero yung research na sinasabi namin, yung lumapit ka sa mga professionals. Correct. Yung ganon. Kagaya yung kahapon ba natin sinabi yun or nung let the Marines tell it to the Marines. Diba? Kasi ang mga Marines, alam nila pagdating sa gera, alam nila kung anong gagawin. Tama. Hindi ka magtatanong sa isang bungal kung saang dentista siya pumupunta. Yan, diba? Kasi bungal siya. Diba? Saan ba magandang dentista? Oo. Tapos ang tinanong mo, bungal. So, yan. In other words, kami, tinanong mo kami tungkol dito, hindi rin kami yung best persons. Correct, hindi kami mga doktor. Oo, hindi kami mga doktor na pwedeng nagmamarunong lang. Nagmamarunong kami. Tsaka hindi namin alam yung buong kwento eh. So, yung research, maaaring may sabihin si ChatGPT, si internet, maaaring sa pag-google mo, meron kang matagpuan na rason, pero ito ay generic, hindi naman talaga siya yung talagang sagot doon sa tanong. Malay mo, baka kinakalawang lang, baka wala kayong tambalan. Kaya nga, di ba? Correct. Ba't nag-brown? Hindi na kasi everyday nakalawang. Kaya may brown, di ba? Or, yun nga, sakit. Yan, it could be. Diba? Paano ko itatanong kay ChatGPT? Hindi naman ako marunong nito. Ano sabihin ko sa kanya? Pwede bang voice message? Ang katamad mag-type. Okay. Anong ibig sabihin na may lumalabas na brown residue doon sa organ ng lalaki? Na may brown. Na residue doon sa organ ng lalaki. Sagot na yan, igit. Tingnan natin Ayan. Pero again, pagdating kasi sa mag-aasawa, ito naman lagi namin sinasabi, dapat transparent. Para hindi ka na mamblema. Direktahin mo na, sabihin mo sa mister mo kasi concern ka. Baka health issue na nga yan.
Kasi kung minsan may, Correct. may Ayan mga ang, ugali yan ang tayo. sinabi ng ChatGPT. Oo. Okay, so, maaari ito ay fecal residue. O yan. Or bakas ng dumi. Oo. So sabi niya, pinakakaraniwan ito. So karaniwan po ba ito sa mga lalaki? Maari lang na hindi sapat ang paglilinis ng kuminsan kahit nagpunas. Ba't kasi kayo nagpupunas? Gumamit kayo ng tubig! Nakakaloka! Maaaring may naiwang kaunti at naipahid sa brief habang gumagalaw o nauupo. Hindi kasi... Or, ito daw, traces of blood or discharge. Yan. Akala mo lang brown Oho. na na igit, pero... Pasensya na po din sa mga Sinanay daw na daw sa igit. Pasensya na po sa mga umiinom ng kokwa ngayon. 'Di ba? Maaari itong infection sa ihi o prostate. Yan. Maaring konting dugo o brownish discharge na lumalabas mula sa ari. Ayan. O, di ba sabi namin, hindi namin alam kung makakatulong kami sa pinagsasabi Kaya nga. namin dito. Hindi, pinaka-the best talaga tanungin mo at ipa-check up mo. Yun. Correct. At sabihin mo sa kanya. Kasi, and ito yung sinasabi Wag natin. yung brief ang ipa-check up mo, Wag. Dok, pakicheck yung brief ng asawa ko, ano siya. Hindi. Tanungin mo sa asawa mo, sabi mo, napapansin ko ganito. Alam mo, may mga sensitive kasing topics na mahirap i-open. Pero, kesa naman mag-overthink ka, or kesa naman, it becomes too late. Tsaka bakit ka mahihiya? Ilan na yung anak ninyo? Tsaka ginagawa ka ngang daing sa gabi, di ba? Oo, ano yun? Bakit ginagawa daing sa gabi? Binibilang? Di ba binibilang? Di baka nga. Baka nasobrahan. Posible din. Ayan, baka nasobrahan din. Wala, baka nasobrahan. Tingnan mo ha. Sa tambalan. Sa tambalan, nasobran sa tambalan. Pero ang may issue talaga ikaw kasi may partner kang iba. Ikaw yung nagbigay sa kanya. Charot! Hindi, posible din kasi kung gabi-gabi, overuse, posibleng may blood residue din na lumalabas doon sa ng mister mo. Or pwede din, ito yung natatakot kang harapin yung sagot, pwede din na baka may may iba siyang ang dami kasing may ibang napapasukan. Diba? Na madumi. Na sa ibang circle. Kasi pag English kasi hindi masyadong hindi masyadong out there. Pero pag sinabi ko butas, di ba parang grabe naman si Nicole, sinabi niya butas. So sinabi ko circle. May ibang circle. So kita mo, diba? ang daming Spekulasyon. spekulasyon. So kinakailangan... At i-overthink mo pa to. Hindi mo na nga naiisip yung ibang butas, biglang maiisip yung ibang butas kasi tingnan mo kami yung So head-on, kausapin mo yung mister mo. Bakit ka mahihiya? Diba? Sabihin mo. At saka, yun nga lang, kailangan din, Mrs., when you ask, you should be ready to receive the answer. Ibig sabihin, kung ano mang nakakagulat na sagot dito, dapat handa kang tanggapin ito. Tsaka din yan, Mrs. Maricel, dapat mong alamin yan kasi posible ikaw maapektuhan din. Sabihin Totoo natin, din. kung may sakit yung Correct, mister mo, di ba nag-aanuhan kayo, nagtatambalan kayo, sabi mo. So Huwag posible mo sabihin maapektuhan ka rin. nagtatambalan kasi parang ang pangit na pag nagtatambalan tayo. Nagdadaing. Yan. Nagdadaing gabi-gabi. Dinadaing ka Dinadaing ka gabi-gabi. Ganon. Ito totoo yun. So madadamay ka. Madadamay ka din. Before you know it, yung asawa mo na ang nagme-message. Yan. Dear Nicole and Diego, ang panty ng misis ko. Diba? So, let us face this head on. Yan. Dapat meron kang datos. Yan. Dapat meron kang data before ka mag-speculate, mag-overthink, umiyak, mag-isip ng masama, 'di ba? Or kung ano pa man, 'di ba? Doon tayo sa truth. Yan, Sa facts. Kasi nga napansin mo, the more kasi kung minsan may mga like for example, sa atin, parang binabaliwala lang natin, okay lang to, pero ang makakapagsabi talaga ng parang medyo off yung ibang tao. Alam ba, so may nararamdaman tayo, parang normal lang siguro to. Pero nakita sa ibang tao, parang iba yung hininga mo ngayon Yan. Parang nangyari kasi sa akin yan Parang si feeling ko, normal lang ako, pero naririnig ng asawa ko na parang hinihingal ka. So yun yung time na... Paghinga. Oo. Ano iba yung hininga? Hingal. Sabi mo, parang iba yung hininga. Parang inisip ko tuloy, anong kinain mo kagabi? Basura?
Paghinga. Oo, so yung paghinga. ikaw, parang akala mo normal breathing normal siya. lang. Oo. Yung pagrinig ng asawa mo, parang hapo, Oo, hinahapo yun, ka na. hinahapo. Kaya nag-message siya nung kay Nanay Ming, yun yung in-advise ako na pumunta sa ospital. Na yun yung kauna-una akong na-heart attack na pala ako noon. Oo, nang hindi mo alam. O nang hindi ko alam. So, Diba? tingnan mo, knowledge is power. Nung nalaman mo na may heart attack pala ito or may ginawa kang paraan. Yan. Yun. Oh. So yun, gagawa ng paraan, misis. Magtanong. Oras natin, 1:39. Ako pong kumikinang na ulo, Diego Bandido. At akong kumikinang ina mo, Nicole Liala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Metro's number one. Metro's number one. Love Radio. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasama. Metro and Mega Manila. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Love Trip! Love Trip! Love Trip! Love Trip! Mula alas 3 hanggang alas 6 ng gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kim Chino! Kim Chino! Upa! Ramdam na nila. Ramdam na nila. Sa mga sasakyan, tindahan, at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila. Ramdam na ang tutok. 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 Dahil pasok. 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 Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies. Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies. Secret Files. Rockies. Secret Files. Secret Files. Love Radio. Metro's number one. Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka.
nyo kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawanang siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang tatlong steps sa pag-move on para kung iniwan ka man o di kaya malabo na yung relasyon nyo, malapit nang bumitaw o malapit nang bumigay, aba, makaka-move on ka na at handa ka na.
Pinangunahan yung pagbe-break. Anyway, recap na tayo Sabi ko kanina, mahal, unang step para makamove on ay syempre tanggapin. Acceptance, 'di ba? Tanggapin kung ano yung nararamdaman mong emosyon. Ako naniniwala ako diyan kung ano yung nararamdaman mong emosyon nung mga pagkakataong iniwan ka niya or nawala na yung relasyon nyo, definitely embrace it. Kung galit ka, kung nalulungkot ka, kung gusto mo umiyak, iiyak mo. Huwag mong lokohin yung sarili mo na hindi ka nasasaktan. Huwag mong lokohin yung sarili mo na hindi ka malungkot. Kasi tatagal at tatagal ang pagproseso mo ng nararamdaman mo or yung feelings mo sa kanya. Ang ending, ikaw yung dehado dyan. Di ba? So go lang, kung nararamdaman yung malungkot kayo, okay lang yan. Hindi ka mahina kung iiyak ka. Okay? Always remember, trust your emotions and be what you are. What? Ito ang pangalawang steps or pangalawang step sa pag-move on yung space na tinatawag. So kung sa tingin mo ang social media ay dahilan kung bakit hindi ka nakaka-move on, huwag kang mag-social media. Diba? Huwag mo na i-stalk. Huwag mo nang tignan ang kanyang profile. Huwag ka nang updated sa taong nanakit naman sa'yo. Diba? May tinatawag nga ng social media detox So kung part yun ng pag-move on mo, pag-deactivate, o aminin natin, may mga tropa tayong ganyan na minsan kapag na-miss mo, isi-search mo yung pangalan, mapa-messenger man yan or sa Facebook account, makikita mo na lang user not found. Ibig sabihin lang yan, sila ay broken-hearted na naman. Oo, di ba? May mga tao tayo, may mga tropa tayong ganyan na kapag sinearch mo biglang silhouette na puti ang profile picture at hindi mo na ma-chat-chat, di mo alam kung ano nangyari. Ang nangyari lang talaga dyan ay nabigo na naman sa pag-ibig, maling tao na naman ang sinugalan. Anyway. Ang pangatlong step sa pag-move on, ito na yung sinasabi nating focus. Pero focus on yourself. Diba? Ito na yung need mo mag-recover Need mo nang pasarapin ulit yung sarili mo. Diba? Ayusin yung sarili mo, self-love. At ano pa ba, yung mga ginagawa mo nung siya'y wala pa, 'di ba? I-treat mo yung sarili mo, i-date mo yung sarili mo, alagaan mo yung sarili mo, mag-ehersisyo ka, 'di ba? Magpasarap ka para kapag nakita ka niya or in-stalk ka niya, aba, nung pinakawalan ko biglang nag-blooming. Ganon. Kumbaga iparamdam mo kung ano or ipakita mo kung ano yung nawala sa kanya. Hindi yung ipapakita mo na mas apektado ka pa, na nagloko ka or nagloko yung system mo or pumangit ka dahil nawala siya. Huwag nating ibigay yun sa kanila. Okay, focus on yourself. Focus on rebuilding yourself. And focus on loving yourself again. 'Di ba? Ganun lang ka-basic. At syempre kung ikaw ay nahihirapan mag-move on, last na to you should seek help, and it's okay to seek help from someone that you trust. 'Di ba? Pwedeng pamilya, pwedeng close friend. Ganun lang. Move on. Umusad tayo kapag hindi na tayo mahal. Yeah, ganun lang. Anyway, mahal ako'y sisibat na. Pero wag kayo mag-alala, susunod na pala sa akin sina Titan Jello at Rakitera sa kanilang programang Rocky's Secret Files with Jello. Kaya mahal, dito ka lang Dito ka lang sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Babay na muna si Kim Chino. Basic. Ingat mahal. Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic!